Sir, isapot mo! Yan! Woo! Sapot mo! I love it! Few moments later. Oh, no, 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 no. I love it! Hello. Hindi kita naabutan. Picture na lang, sir. So ayun mga kasapot, bali natuntun na natin tong lugar ng Bani dito sa gaganaping, dito sa ginanap na charity, dito sa location nila. So ayan. So bali galing pa kaming Sambales mga kasapot. Dumiretso na kami dito, wala nang ligo-ligo. So ayan, tingnan natin yung beneficiary natin ngayon mga kasapot. I love it, yes. Ayan, mga kasapot, bali nandito yung beneficiary natin. Ayan si tatay. And then si ate. So ito na po yung pero welcome. Ayan, maaga pa naman po eh. So ayan po. Tayo, ano pong pangalan natin? Rodilio Brillante, sir. Rodilio po.
Opo. So, ano pong sakit natin, tay? Po? Puso, sir. Ay, sakit sa puso, sir. So, nandito po kami mga rider upang sa ganun makapagbigay po ng tulong sa inyo, tay. Po, wala pong anuman. So, hello po, Nay. Ano pong pangalan natin? Alma Interior. Alma. Ano pong karamdaman natin? Diabetes ko. Diabetes. So, ayan, ulitin ko po. Nandito po kami mga rider upang magbigay ng tulong sa inyo. Walang anuman po. Nandito yung mga karideran natin, mga kasapot na dumalo dito sa charity event na ginanap dito sa Bani. Ayan. I love it. Yes. So, ayan po sila. Shout out. Love it. Dito na yung mga rubber cards natin. Ito siyang girl. Every time na pupunta ako sa bahay nito, matik, may pagkain. Punta na naman tayo daw. Manain. Shoutout sir sa asawa mo. Shout out sa team Saltek. Saltek. So ayun mga kasapot, bali naglilikom na po si Imar ng ibibigay natin sa beneficiaries. Ayan. Shoutout po dito sa mga team sapot ko na galing Sambales na kahit puyat, pagod. Ayan, wala nang problema. Sampol! Sige, mamaya, saglit lang. So ayan, shoutout sa inyong lahat. Mga kasapot! I love it, yes! Shoutout sir, I love it! BBM sir, BBM. Yan! Ayan, so nandito po sila, I love it! Ma'am! Bakit hindi nga yung may apat na rider dyan? Hoy, wala! You look my way and touch the I sky. love it! We can share tomorrow and forevermore to love so. You are my Yan. Game. 1, 2, 3. Salamat po. Opo. Basta puntahan ko pa rin yun. Oo. Bye-bye po. I love it. Boss, embarkadero muna kan. Aan, kukulat lang nga yan. Di pagdigusan nyo karon. Paralis. Dali, Saan? Kininam. Bisit. Huy! Bye-bye. Hindi gusto rin. Okay, nam. Tarantado. Hintan. Ang talong na. Hagdigos. Ginam ko adik ko. Jigar yung barkadira. Magpaka nagpinta si Jai. Diyan mo muna ka ah. Bullshit. Okay, nam. Sir, isabot mo! Yan! Sapot mo! I love it!
Ayan po. Dun, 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 dun.